San Miguel Arcangel, ampunin mo po kami sa labanan. Maging bantay ka nawa po namin sa kalupitan at sa silo ng demonyo. Sukpuin nawa siya ng Diyos. Ipinagmamakaamo namin at ikaw, prisipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos. Ibulid mo po sa impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Sunday, my